and welcome back to my channel. So for today's video is andito tayo ngayon sa SMC to Lucena para sa kanilang 3-day sale. Time check, it's already 1 PM na in the afternoon. So samahan nyo ako today na mag-shopping dito sa kanilang SM 3-day sale. Kasama ko nga pala ngayon si Dara Star PH. Yan. Ayan. So kaming dalawa lang, wala yung iba naming kasamahan, and maniningin kami ng mga sale dito sa department store. So yun nga, today nga yung kanilang first day ng 3-day sale. Guys, andito na kami sa loob ng department store. So as usual, actually, hindi ko pa alam kung anong bibilhin ko. So, maniningin lang muna kami, guys. So, dito kami sa shoes section. And as you can see, guys, yung mga doll shoes nila dito, guys, is as low as 300 pesos. So, mga Parisian na brand na siya. So, andito guys tayo sa bag sections nila. So, ang dami dito guys na naka 50% off bag. So, katulad yan guys, mga Secosana bag. So, ayan siya guys, oh. Mga naka 50% off siya. Ayan, mga favorite natin na Secosana. Ang mura ng mga shoes nila dito guys, all items and below is 100 pesos lang guys. So ayan o, maraming choices guys, maraming pagpipilian. So punta tayo dito guys sa likod, tingnan pa natin yung mga ibang items nila dito na worth 100 lang ng mga shoes. So ayan siya guys, sobrang dami guys, ang gaganda. And dito naman sa side nito guys is buy one, get one for 599 pesos. Mga Kicks na brand naman siya. Naman guys is 200 pesos all items below. Ayan. Sobrang ganda rin. Papunta naman kami ngayon guys sa 3rd floor, and maniningin kami ng mga gamit sa bahay. So tingnan natin guys kung ano yung mga sale doon sa taas. Lahat siya rechargeable? Yes po, ma'am. Saka yung nandito po. So, bibili ako ngayon ng electric fan dito sa 3rd floor sa Ace Express Store. So, namimili ako dito sa mga tatlong to kung ano yung mas maganda. Kuya, ano yung pinagkaiba nitong dalawang to? Yung mga electric fan na dito? So, ito nga ma'am, unang-una pagkakaiba nila yung duration hours nila sa pinakang tagal ng fan. Especially ito, yung pinakang low power nito is almost 25 hours yung tinatagal. Yung medium niya 10 hours, then yung high niya 3 hours. Unlike dito sa isang model po namin ma'am, na yung kit na model po is 7 hours yung low niya, 5 hours yung medium, then 3 hours din yung pinakang high niya. Yun nga lang, ang advantage pa nitong isang model na to, pagka ginagamit mo siya, nagro-rotate siya left and right. Then easy-busy, pwede mo rin siyang gamitin na rektang nakasaksak sa kuryente. Kasi hindi naman ito nga lang may selector pa siya na easy and easy. Ito parang may switch sa likod. Yes, meron siya pinaka main switch dito sa ilalim. Para safety switch, para if ever na naka-on yan ma'am. Naka-on yung pinakang ano mo dito. Kasi pwede mo na siyang kontrolin. Once na in-off mo kasi ito ma'am,
Kahit pindutin mo siya dito, hindi yan gagana. So, kailangan mag-on yung pa siya. Tapos may promotion nga po na buy 2 less 20%. So, pwede ka makabil ng 20% once na nag-avail ka ma'am ng isang ganito or any kind of part by ma'am dito. And especially ito, yung flashlight for 249. Pag sulit pinag-combine niya ma'am, makakalis ka na ng 12. So, kailangan natin bumili ng dalawang items para Maka-discount maka-discount tayo ng 20%. Pero, selected items lang yung kanilang kasama dun sa may 20%. Ito yung mga Ito yung kasama. mga kasama niya ma'am, meron siyang pinakang solar flashlight. 899, ito 699 ma'am na dimmable lamp. Ah, okay. Ang ganda Meron din. siya pinakang yan, with radio, lamp and radio, 1.8. Yan yung pwede mong kasama dyan. Siyempre ngayon guys, tag-ulan na and madalas yung mga brownout, kailangan talaga natin bumili ng mga rechargeable electric fan. So ito na yung napili ko guys. Yung manager namin. Sabi bahay namin dyan guys. Ayan. So ito na yung napili ko guys na electric fan. So tapos kapartner niya is ito, dalawang items. So ito na guys yung aking brand new na Basic na yung pinakang ano nito pag ganito. tutuan. Ito lang ma'am, pag kukonikan mo lang itong dalawang sa. Pagtatapatin mo lang yung pinakang pin tsaka yung buto. Ako daw. Tapos ito ma'am, pagka yung ano, di ba ito yung front niya ma'am? Yeah, so ayan guys, nakabili na ako dito sa Firefly. So ito yung binili ko, flashlight and rechargeable electric fan. So thank you kuya. Thank you. Finish na. Okay. Buy one, take one for only 200 pesos. So, hey guys! Nandito na ulit ako sa bahay and ito na yung mga pinamili ko kanina sa SM 3 Day Sale. So, bumili ako nitong Firefly na rechargeable electric fan. So, ayan siya. Kasi, matagal ko na talagang gustong bumili ng rechargeable electric fan and yun. Finally, nakabili na ako sa SM. And binili ko nga pala to sa Ace Express sa 3rd floor. Bale, naka-sale siya. Kapag bumili ka ng 2 items, makakalas ka ng 20% off. So, malaking discount na yun guys. Kasi, yung original price ito is 2,464.75. Tapos, bumili pa ako nitong ganito. Ito, sobrang liwanag talaga niya. Nitong si Firefly na rechargeable din siya na flashlight naman. So, yung original price ito is 249.75. So, by the way guys, yung 20% na discount is selected items lang siya. So, hindi lahat ng items sa Firefly is naka 20% off kapag bumili ka ng 2 pieces. So, ito yung dalawa yung pinag-partner ko. Yan. And yung binayaran ko dito guys is 2,171. So, nakaless ako dito sa Firefly na electric fan ng 492.80. And dito naman sa rechargeable na flashlight is naka-discount naman ako ng 49.95. So, naka-discount ako ng 540 something. So, something like that. So, ayan, kayo na yung bahalang mag-compute kung tama ba for
500 something. Yan. So, sobrang laking discount na yun guys sa 500 something. So, ayan guys. So, ito na yung share ko dito sa aking pinamili sa ngayong. Ay, by the way, meron pa pala akong binili. So, may binili pa pala ako. Ito, muntik ko na malimutan. Bumili pa nga pala ako nitong soap. Syempre. Kasi sa lahat ng stocks ko ng skincare, parang ito na yung mauubos guys. So, kailangan ko na siyang i-replenish. Isa sa mga mauubos ko ng stocks, itong si Koji Sun na soap, which is 5 plus 1. 5 plus 1 na siya. Family Beauty Pack. And 135 grams each siya. So, ang binayaran ko dito is 340 pesos. So, naka-discounted na rin siya guys kasi 5 plus 1 siya. So, may free isa. So, ayan guys, dito na nga mag-i-end tong vlog na to. And magdi-dinner muna ako. So, kanina kasi sa SM, hindi ko nakain yung dinner na para sa amin. Grabe yung pawis ko guys, sobrang init. Kain muna ako guys ng Max. So, ito yung dinner namin kanina nga pala sa S. Ito yung dinner ko sa SM, sa Max. So, thank you po kay Ma'am Lilibet and sa SM. With rice and salad and, ano ba to? Corner Bakery Caramel. So, kain muna ako guys ng aking dinner. Bye! Thank you.